Pasok tayo sa normal. Normal. Ayan. Ayan yung normal. Ayan siya. Doon yung cashier nila. Dito yung first entrance dito. Ito yung binili ko na na shampoo. Kasi naglulugos yung buhok ko dati. Sobrang lugos na lugos, as in na panot na ako dito sa may front ko. So, bumili ako ng mga shampoo. Baka yun din yung naka-apekto. Ito yung binili kong shampoo. Yan. Bamboo. Maganda siya. And then, gumagamit din ako ng mga oil. Castor oil and olive oil. Mix ko yon. Tapos, every pinapahid ko. After maligo or bago maligo. Yun. Para mas effective. Effective naman talaga. Kasi tumubo lahat. Ang daming tumubo dito sa harap ko na maliliit muna. Ngayon medyo mahaba ng konti. Pinapakapal ko yung dito ko, yung nakalbo. Sabi daw, dahil hormones daw yun. Sa hormones daw yun. Tsaka, pag nakaramdam ka ng konting stress. Yan. Dito lahat ng mga oil sa ito parang ganito. Self-tan daw to. Gustong magpa-brown skin yan. Yan. Carrot oil. Meron din silang carrot oil. Ito yung sinilas na pambahay. 42. So, ayan yung mga sinilas. 42 crowns lang. Hanap ako ng sample at saka yung may isang design. So, bibili ako, dalawa. Isa kay Wilson, isa sa akin. Pambahay kasi. Mas gusto ko yung ganito sa pambahay. Ayan. Marami silang ganyan, no? Ayan. So, yan ang normal. Parang banana. Yan, pinalitan ko yung design. Gusto ko banana. Favorite ko yung banana. Hindi yung pinya. Yan, mga makeups naman dito. Makeups. Yan, mga makeup. Mga mahilig ng makeup. Yan. Ito. Yung mga ganito rin sila dyan. Yan. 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 Ito maganda tong lotion. Ayan o. Ayan o. Ubus na. So, tester lang ako. Dahil mahal. Mahal kasi. Yan. Mga napkins yan. Yan. Titut, tignan mo. Titut. Yun nilalagay sa pag naligo yung bata.
Yan, may mga toys din sila dyan. Napakatahimik ni Ragnar kapag nakasuot siya sa ano, sa kanyang bersele. Super tahimik. Ay naku, tingnan mo. Pag ano, bibilang kitang ganyan, no? Pag malaki ka na. Ayan, oh. Mga pang swing ng mga bata. Ayun, oh. Ayan, oh. Dito tayo sa kabila. Ang dami. Ayan. May mga charger din silang tinitinda. Ayan. Ayan. Minsan mura yung mga ganito nila. Mga sabon. Ayan. Dito ko binili yung vitamins ko sa buhok. Sana ba yun? Dati dito sila eh. Bakit wala na? Baka ninagay sa ibang pwesto. Oh, nilagay na sila sa ibang pwesto. Wala na sila doon. Doon ko binili yung vitamins ko sa buhok. Yung parang vitamins sa kuko at saka buhok. Yung may biotin. Effective naman. Mabilis tumubo yung buhok ko. Yan. Ito yung mga candy. Iba-ibang klaseng candy. Yan. Yan. Dito yan. Mga candies. Yan. Yan na po. Yan. Rush daw. 19 po no. Wait. Bisnet na yung baby ko. Yan. Magbabayad na po ako. Yan. Dito sila oh.